Hi guys! Welcome back to my channel. And for today's video, ang gagawin ko is magme-makeup ako ng hindi mo gamitin or isuot sa pagpasok mo sa office o kaya sa any other formal occasion. So, let's start. Guys, kumuha ko ng moisturizer ko. Any moisturizer will do. Kasi ako, ang ginamit ko naman is yung Dove na pink na moisturizer. Make sure na bago ka maglapat ng foundation sa mukha mo, isang moisturizer ka muna para well-hydrated yung skin natin. Sunod nun, magpa-foundation na tayo. And ang gagamitin kong foundation is my favorite, the Maybelline Superstay Full Coverage 24-Hour Foundation. 499 siya sa Watsons or any branches ng SM. Pero mas maganda na abangan nyo sila na nagsisale. Kasi lagi nagsisale ang Maybelline. Nakuha ko lang to for 399. Pasensya na kayo kung may ugong kasi may electric fan. Mainit kasi dito. Ayan, lagyan mo muna yung mga parts na gusto mo yan. Kasi gagamitin ko itong beauty blender ko. Dap-dap lang siyang ganyan. Or kapag hindi kayo sanay gumamit ng mga ganito, pwede rin naman kamay. Kadalasan ako, ginagawa ko is kinakamay ko lang, lalo na pag nagmamadali na ako sa trabaho. And guys, na-blend ko na ng maayos yung foundation. Pero, may mga parts pa rin nakita yung yung pimple ko. So, kaya lalagyan natin siya ng concealer. By the way, ang ginamit ko nga pala na shade ng Maybelline Superstay Matte is 120 Classic Ivory Foundation. Ganito siya. Focus ba? Yan, ganyan. And then, magpo-concealer na tayo. Gagamitin ko concealer is itong Maybelline Age Rewind Concealer. Instant Rewind. Ang shade ko din dito is 120. Like yung tawag sa shade niya. Yan, tini-twist yung cup niya. Tapos ganyan siya. Lagay mo sa kung saang parts mo siya gustong ilagay. So, may gusto kong takpan. Ang mga sumpa ng mukha mo. Yan. Ako sa concealer ko, mas gusto ko siyang kinakamay. Kasi para talagang lumalapat talaga sa mukha ko. Gamit yung beauty finger natin. Kasi mas magaan yung pressure natin dito kumpara sa ibang mga daliri natin. Ay wow, professional vlogger. Yan, sinama ko na din yung yung sa crease ko para mamaya pag nag-eyeshadow tayo, may primer na siya. By the way, kung sa camera sobrang puti ng mukha ko, sa personal hindi ganyan dahil lang yun sa mga ilaw. And then, kapag naparami kayong lagay, gamitin nyo lang yung beauty blender nyo para maayos siya at magpantay. Para hindi siya magmukhang cakey at para ma-absorb nyo yung ibang product. And then, after nating mag-concealer, isa-set na natin yung face natin para hindi agad tayo humulas. Kasi syempre dito sa Pilipinas, ang init-init, pawisan ka talaga. Ngayon, wala akong naidalang loose powder foundation. Kaya pwede na din yung mga any powder nyo dyan sa bahay. Ako gagamitin ko lang itong Johnson's Baby Powder na kulay white. Kaya ganito kalaki yung powder namin kasi mama namin is addict sa polvo. Kaya ganyan, pang pamilya, pang barangay. Tapos, iaayusin ko siya ng powder brush. By the way, ito nga pala nabili ko din sa Watsons. So, 130 pesos yata siya or 140. Mine yung niya, brand. Maganda yung mga brushes nila dun, guys. By the way, hindi ito sponsored.
And then, ako after ko mag-powder, sinusunod ko na is yung kilay ko. Ang ginagamit ko sa pangkilay ko is itong ano niya ma-focus? Focus. Itong Sace Lady Tinted Brow Gel. Ito nabili ko siya sa Shopee for 99 pesos. Kasi naabutan ko yung Shopee sale. Tapos may kasama na rin siyang spoolie for 100. Ang shade ko nga pala dito is number 2. Maganda yung shade nito guys, lalo na pag may kulay yung buhok mo or black yung buhok mo, okay din siya. Naglalagay nga lang pala ako ng small amount na ganyan kasi liquid siya. Tapos ako pag nagkikilay ako, ang inuuna ko is yung dulong part. Ibabrush ko muna siyang ganyan para umayos siya. Lalagyan ko na siya sa dulo. Inuuna ko yung dulo. Para maganda yung ayos ng kilay natin. Pag may naririnig kayong sumisigaw, yung tatay ko yun, may taos sa cellphone. By the way, yung pangkilay nga pala na ito is waterproof. Alam niyo pag naghihilamos ako, talaga kailangan ko siyang kuskusin para matanggal siya. Kaya sa mga naghahanap ng waterproof na pangkilay dyan, pwede ito. Yung pagkikilay ko ganyan, dulo muna. Tapos, palight ng palight pagdating dito. Kasi, pangit naman ang kilay mo kung makapal dito, manipis dito, di ba? Ayan ang kilay natin. So, gawin ko lang yung kabila and babalikan ko kayo. And guys, mag-eye makeup na tayo. Ang ginagamitin ko nga palang brushes is from Shopee. Itong mga brushes na to. 10 pieces to. Hindi ko na alam kung saan napunta yung iba. Pero ito na lang yung natira. Pero, gamitin natin ito. By the way, ang gagamitin ko nga palang palette is itong Morphe 350. Ganito nga pala yung guys, yung mga shade niya. Yan, ganyan. Marami kang pagpipilian. Imposible hindi ka makahanap ng gusto mong look pag ito yung ginamit mo. Ito ang kinuha kong shade. Ito. Yung gitna. Sa pangalawa sa taas. Yan. Ganyan mo lang sa taas. Para magkaroon lang ng kulay yung mo. Kita mo. Blend lang kasi kailangan maayos yung pag-blend mo. Yan. Yan, na-blend ko ng maayos. Okay na yan. Then, mag-a-add tayo ng ibang shade. Then, ito yung gagamitin kong shade. Konti lang sa dulong part ng eyes natin. Diyan natin i-concentrate yung kulay. Tapos, ipapasok natin pa ganyan at i-blend natin sa inner ng ating eyes. Ganyan siya. Huwag kayong magsasawa mag-blend ng mata nyo para maganda yung kalabasan ng eyeshadow nyo. Kasi, basta hindi well blended yan, hindi maganda yung kalalabasan. And then, kuha tayo ng shimmery shade. Ito. Yung shade na to. Beauty finger na lang din yung gagamitin ko. At ilalagay ko siya dito sa center na aking eyelid. Papunta dito sa inner. Kasi, na-observe ko sa mga eyeshadow na may glitter. Mas maganda sila kapag kinakamay lang. Yun guys, okay na ako sa eye makeup ko. Ganyan siya. And then, magba-blush tayo. Ang ginagamit ko nga palang blush is itong Shawill Nude Blush. And itong pang blush ko nga rin pala na brush is galing sa mine, sa Watsons. At ako, hindi ako sanay na nagko-contour. Blush lang talaga.
magli-lipstick na tayo. Before the lipstick, gamit muna tayo ng mascara. Saka lash curler. Ito nga palang lash curler ko is from Nichido. At itong mascara ko is from Fashion 21. Ito. Nakalimutan ko na. Tinapon muna kasi yung bag. Normally, kinagirl ko muna yung lashes ko before akong mag-mascara. Kasi mas maganda yung pagkaka-curl ng pilik mata mo kapag ganun yung ginawa. Hindi ko lang ano kung mascara. Nga palang gagamitin kong lipstick, guys, is Careline Matte Liquid Lipstick. In the shade Normcore. Tapos na ako mag-lipstick. Ang gagamitin ko naman highlighter is itong Sace Lady Cosmetics highlighter powder. Shade nito is number 4. Nabili ko din ito sa Shopee. Yan, ganyan siya. Normal na ina-highlight ko is ito. Tapos dito. Tapos sa tip ng nose. Saka dito sa cupid stone. Cupid's bow. Dito sa forehead natin. Then guys, tapos na ako. And ipa-finalize ko lang itong look. And I will be back.